ka-kitchen. Heto na ang ating pork menudo. One, two, three. Ka-kitchen, welcome back to Andres Kitchen. Ngayong araw na ito, ka-kitchen, magluluto tayo ng paborito natin sa handaan. Hindi mawawala to sa ating okasyon. Ito ay popular sa Pilipinas. Ito yung recipe ng aking mahal na ina. Ito ang menudo. Menudong Tagalog to, ka-kitchen. Iwain natin itong pa-cubes. Recipe to ng inang ko, ka-kitchen. Menudo. Yan. Shoutout sa mga taga Bulacan. Masarap ang menudo natin ito. Lutong Bulakenyo. Square natin kaya, ka-kitchen. Medyo malaki-laki kasi lilit to eh. Hindi natin lilitan ng hiwa. Ka-kitchen, ito yung mga ingredients ng menudo natin. Ang kailangan natin sa menudo, ka-kitchen, pork. Kasin yan, ka-kitchen, para may mga taba-taba at saka laman. Pork liver. Ito yung kasama ko lagi, ka-kitchen, no? Maggi seasoning. Ito ang nagpapalasa dyan, ka-kitchen, Maggi seasoning. At ground pepper. Kailangan din natin ito sa marination, yung toyo, mantika, bay leaves, at ang pampaasim natin, pangalis natin ng lemon. Hindi tayo gagamit ng suka, ka-kitchen. Lemon ang gagamitin natin. Kung wala kayong lemon, kalamansi, ka-kitchen, maganda kalamansi. Okay, ka-kitchen. Usahan natin ang marination. Ihalo na natin ng mga pampalasa natin. Ihalo muna natin toyo, ka-kitchen. Titira tayo ng konti. Ito, para naman sa atay. Konti lang sa atay, mga 1 tablespoon. Lalagyan natin ng Maggi seasoning, ka-kitchen. Yan, mga 2 teaspoon. Malasa yung menudo natin. Tsaka ito atay. Kung ano marination ng pork natin, ganun din sa atay. Lagyan natin ng pepper, ground pepper, ka-kitchen. Yan, lalagyan natin ng oil, ka-kitchen, kasi itong oil, siya ng karne, ka-kitchen. Pampalambot yan, dagdag flavor, tsaka sa liver natin, ayan o. Yan, tingnan yung diferensya ng walang oil sa karne. Ito rin bay leaves. Yan. Yan, ka-kitchen. Ito naman lemon, ka-kitchen. Kakaskas muna tayo. Lagi natin kinukuha itong balat ng lemon. Masarap to sa karne. Dagdag palambot dito sa karne natin. Ka-kitchen. Yan. Huwain natin ganyan, ka-kitchen. Huwakan natin dyan, o. Tapos, ito gagawin natin squeezer. Sa rip yan mamaya. Hindi siya masisira agad. Saka itong karne natin. Mamarinate na natin, ka-kitchen. Yan o. Sarap na ito, ka-kitchen. Ito naman atay natin. Ka-kitchen, dahan-dahan lang kasi nga baka madurog. Ihalo nyo lang ganyan, ha. Yan.
Okay na to, kakitchen. Ligisin natin yung bell pepper para magkaroon siya ng lasa-lasa. Ayan. Okay na yan, kakitchen. Babalikan natin yan mamaya, kakitchen. Kakitchen, eto pa ang ating mga sangkap. Pakailanganin natin itong tomato sauce, Reno liver spread, at ang ating raisins, kakitchen, para sa ating pantopping mamaya. At meron ding carrots, potato, yellow pepper, green pepper, red pepper, garlic, onion, at ang ating tomato, kakitchen. Yan ang pakakatasin natin para masarap ang ating minudo. At syempre, meron tayong hotdog. Ibang kulay ng hotdog dito, kakitchen, hindi pula. Pero masarap yan. Umpisa na natin, kakitchen. Kakitchen, nagpainit na tayo ng kawali. Lalagyan natin ito ng oil. Konti lang, kakitchen. Ang magiging panlasa natin dito, kakitchen, yung butter. Lagyan natin itong carrots, kakitchen. Yan, o. Kaya mo natin malagta ito, kakitchen. Bago natin susunod yung potato. Kakitchen, lanta na yung carrots natin. Susunod na natin itong patatas. Yan, lalagtahin din natin ito, kakitchen. Mix muna natin, kakitchen. Ang magpapasarap dito, kakitchen, yung butter na nilagay natin. Kung meron kayo star margarine, napakalinamnam ng minuto nyo, kakitchen. Ako nagsasabi sa inyo. Red pepper, green pepper, yellow pepper. Masyadong colorful ang minuto natin, kakitchen. Oh. Yan pa lang, oh, gulay. Ito ang pinaka matipid sa handaan, kakitchen. Masarap na, tipid pa. Marami nang makakakain nito sa kalahating kilo na baboy nyo. Kasi ang magpaparami dito, kakitchen, yung mga ingredients natin. May atay, may hotdog. Plus ito pang mga gulay niya, kakitchen. Marami yan, no? Pamparami yan. Kaya sigurado akong panghandaan talaga itong recipe na ito. Ito, yung hotdog. Yan. Ganyan ang proseso ng pagluluto natin ng minuto, kakitchen. Step by step, kakitchen. Ayan, Ayan na yung mga kailangan natin sa minuto. Halo-halo na siya dyan. Lalagyan natin siya ngayon ng pampalasa. Itong ground pepper. Hindi natin muna lalagyan ng alat yan, kakitchen. Pepper lang ang lalagyan natin dyan. Recipe. Yan, lalagyan na natin itong bawang, kakitchen. Yan, para hindi masunog yung butter natin. Pakakatasin lang natin yung bawang, kakitchen, para sarapin yung niluluto nyo, kakitchen. Lagay nyo na yung bawang, kakitchen, ay yung sibuyas, kakitchen. Yan, ang bango, kakitchen. Wow, smell good. Naka-medium lang siya, kakitchen, kasi may butter tayo. Huwag natin pabayaan masunog yung butter, papait. Yan. Ngayon, kakitchen, isusunod natin itong pork natin, Ayan, ito yung minarinate natin, kakitchen. Igigisa natin yan dyan. Maglalagay tayo ng patis. Ayan na, sumasagipit na, kakitchen, 24 hours natin minarinate ito, kakitchen. Kaya, I'm sure na malasang malasa to.
Hindi kayo mapapaya sa bisita nyo, Karichel. Pagka natikman 2 minuto nyo, Karichel, baka hindi na umalis ng bahay nyo yung bisita nyo, Karichel. Diyan na tumira sa inyo. Yun ang problema nyo, Karichel. Ha! Hindi, biro lang, Karichel. Kaya maglalagay tayong patis, Karichel. Para medyo i-high heat natin ngayon siya. Para maganda-ganda yung texture ng pork natin, Karichel. Ito yung patis, Karichel, no? Mga 1 tablespoon lang. Yan. Yan. Ayan, Karichel. Sasangkutsa natin yan ng mga 15 minutes. Palalabasin natin yung juice niya. Ayan, Karichel. Tatakpan natin yan, Karichel. Katulad ng ginagawa ko lagi sa karne. Pinalalabas ko yung juice niya bago tayo magtubig. Ito na yung kamatis natin, Karichel, no? Ito ang magbibigay ng sauce niya dyan, Karichel. Napakasarap niya, Karichel. 2 minuto natin. Ito ang recipe ng inang ko, Karichel. Yan ang ipinamana sa akin. Karichel, takpan muna natin. Karichel, check natin yung pork natin. Ayan lang, Karichel, no? Tumatas na yung kamatis natin, no? Ayan na yung juice niya, oh, Karichel, no? Wala pa akong nilalagay na tubig dyan, Karichel. Kaya 100% yung juice natin na super linamnam. Ngayon, Karichel, lalagyan natin ng kaibigan ko. Ito, oh. Nor seasoning, oh. Baka naman, oh. Ayan, oh. Ito ang magbibigay ng saborin niya, Karichel. Mga 2 teaspoon lang. Ayan, wow! Ang sarap niya, Karichel, promise. Ayan, Karichel. Mix lang natin konti yung kaibigan natin dyan. Ilalagay natin itong atay. Ito, yung iba ginagawa pa, Karichel. Pinapride muna nila, niluluto to. Pero ako, ang diskarte ko ito, isinasama ko na rito sa pork. Pag malambot na yung pork natin, kasama natin. Kasi itong atay, pag dito may sinama, Karichel, lalasa yan dito. Pagka pinaride mo yan, mawawala na yung lasa ng atay natin, Karichel. Ngayon, 100% yung lasa ng atay natin nandito sa pork. Yan ang technique ni Andrew's Kitchen. Yan, o, Karichel, o. Lalagyan natin ganyan. Lalagyan natin itong tomato sauce, Karichel. Yan. Ito yung tomato sauce, o. Kasi yung atay, madali lang maluto yan, Karichel. Tinikman ko na yung pork natin. Napakalambot na, Karichel. Ayan na yung ano niya, yung sauce niya, Karichel. Wala pa tayong nilalagay na tubig. Babalawan natin to. Sisimutin natin. Wala yung nilagay natin tubig, oh, Karichel, oh. Yan, half cup. Tutuyuan natin yan, Karichel. Tsaka natin ilalagay yung mga pampalasa pa. Meron pa tayo natito ng pampalasa, Karichel. Yung liver spread natin, tsaka yung raisins. Lagyan na natin ng bay leaves, Karichel. Buhay na bay leaves to, Karichel, ha? Iba yung sinama natin dito sa marination natin. Ito naman, para sa sauce natin itong bay leaves na nilagay ko. Yan, tatakpan natin to, Karichel. Antayin natin maluto yung atay. Natin itong gulay natin, Karichel, no? Ayan, no? Yan. Sama-sama na siya dyan. Hotdog, carrots, bell pepper. Yan, no? Tipid sanda, Karichel, no? Yan, ang minudo ni Andrew Kitchen. Napakalinamnam. Lalagyan na natin yung raisins natin dyan, Karichel. At pakukuluan lang natin ng bagya yan. Para sa ating mga gulay. Ayan, oh, Karichel, oh. Look at that. Lalagyan natin itong raisins natin, Karichel, oh. Sabi naman sa Canadian, amazing. So good.
Sabi naman sa Pilipino, malinamnam. Yan. Haluin natin kakityan ha. Ayan o, kakityan o. Yan, ang minuto natin, kakityan. Medyo tatakpan natin ito kakityan. Para gumanda ang texture niya pa. Ayan o, ang super lapot na kakityan o. Sige, takpan muna natin kakityan. Mamaya natin titikman yan. Kakityan, heto na ang ating pork menudo. Natin ng sauce kakityan. Yan o, sauce pa lang, ulam na kakityan eh. Tapos tirisin natin ito sili. Bigayin natin ito. Palabasin natin yung spices niya. Yan kakityan o. Lagyan natin ng patis, yung ano natin, kanin natin. At lagyan natin ng pork. Yan o, kakityan o. Tignan na natin. Wow, kakityan. Ang lambot ng pork. Manamis-namis ka kakityan. Sa pasas na nilagay natin. Nagtalo yung delicious ng sauce natin. Yung pinagalo-halo natin yung mga herbs sa karne. Napakalasa kakityan. Masisiyahan ang bisita natin ito kakityan. Perfect na perfect kakityan sa kanin. Ito na ang ating masarap na pork menudo na paborito ng mga Pilipino sa mga handaan. Hindi mawawala itong pork menudo. Bago tayo magtapos, kakitchen, gusto ko munang batiin ang mga nag-celebrate ng birthday kahapon. Sina Berhinya, Tina Cruz, Ron Patricio, Kat Patricio, at ang ating mahal na laging nakasubaybay sa Andrew's Kitchen, si Decio Lapitan. Shoutout sa iyo, Decio Lapitan. Para sa ito. At lalong-lalo na ang ating mahal na ina na si Nanay Puring na laging nakatutok sa Andrew's Kitchen. Shoutout sa inyo, Nay. Mahal na mahal namin po kayo. Yan lang po kayo. At pasisiyay ko ang araw nyo. Maraming salamat, Nay, sa inyong pagtutok sa Andrew's Kitchen. At hanggang sa muli, Ka-Kitchen, ito po sa Andrew's Kitchen na laging nagsasabi sa inyo na mahal ko kayo. At sana pakishare ang video to at pakisubscribe. God bless us all. Thank you, Ka-Kitchen. Bye.